Masaganang araw para sa ating lahat. Narito ang ating horoscope para sa araw na ito. Bago tayo magpatuloy, e-click lang ang subscribe button at notification bell para ma-update ka sa iyong horoscope, sa mga newly subscribe welcome, at sa mga sumusuporta sa ating channel. Salamat! Ang horoscope ay isang balangkas ng mga geocentric na mga posisyon ng mga planeta na may kaugnayan sa mundo habang gumagalaw sila sa ecliptic sa taon na nilang paglalakbay sa paligid ng araw at kaugnay sa pang-araw-araw na paggalaw ng daigdig. Ito ay naihanay kaugnay sa lugar at oras ng isang kaganapan. Ang pagbuo at interpretasyon ng horoscope ay batayan sa pagsasanay sa astrological na nagbibigay ito ng hula sa hinaharap ng isang tao batay sa mga posisyon ng mga planeta, dahil ito ay isang diagram na posisyon ng mga planeta, at palatandaan ng zodiac sign sa isang partikular na oras at lugar. Aries, ang iyong kapareha ay maaaring makaranas ng biglaang pagiging emosyonal sa araw na ito. Ang tindi ng mga damdamin ay maaaring magpakilala sa kanilang sarili, at maaari mong mahanap na imposibleng pigilan ang iyong sarili na madala sa isang siklab ng galit. Marahil ay oras na para sa isang paglalakbay kasama ang iyong minamahal sa buhay. Magkakaroon ka ng pagkakataong idagdag ang kailangan na pagbabago sa iyong buhay. Huwag palampasin ang pagkakaroon ng pakinabang para sa iyong sarili. Huwag mong galitin ang iyong nakatataas sa pamamagitan ng mga salita, dahil maaari kang matanggal sa trabaho. Upang maiwasan ang pagkabigo, huwag talakayin sa sinuman ang iyong mga intensyon. Gamitin ang positibong emosyonal na enerhiya sa paligid upang ayusin ang isang sitwasyon. Huwag magmadali o pahintulutan ang agresibong pagkilos upang patunayan ang iyong pagiging tama. Huwag maglakbay sa ibang bansa. Inaasahan ang magagandang balita na nauugnay sa iyong mga intensyon para sa pagbabago. Ang mga problema sa mga tao sa iyong kapaligiran ay isang tunay na posibilidad at malulutas mo ang mga ito kung kikilos ka lamang pagkatapos ng detalyadong pagsusuri. Ang mga planong ginawa sa yugtong ito ay magiging lubhang kapaki-pakinabang. Ang lahat ay mangyayari sa sarili nito kapag ito ay kinakailangan. Hinihikayat ka ng celestial na pag-usapan ang iyong mga nararamdaman tungkol sa iyong minamahal. Ang tagumpay ay malapit na dumating. Maaari mong asahan ang mga bagong kakilala sa lalong madaling panahon. Ang pagsasaayos ng astral ay nagpapahiwatig na kakailanganin mong gumugol ng ilang oras sa pagsusuri ng iyong mga nakaraang aksyon. Magkakaroon ka ng pagkakataong gawin ng isang lumang panaginip sa katotohanan. Maaari mong ganap na ipaubaya ang iyong sarili sa mga plano at layunin na napagpasyahan mong gawin, o maaari mong simulan ang paghihiwalay nito sa pamamagitan ng pag-aalala at labis na pagsusuri sa mga detalye. Ang sandali ay hindi maganda para sa isang trip. Ang kaguluhan at kawalan ng kakayahan ay dalawang sitwasyon na kailangan mong subukan at iwasan sa lahat ng mga oras. Lucky number, 7. Lucky color, white. Taurus, makinig ng mabuti sa iyong nararamdaman at sagutin ang iyong sarili ng buong katapatan, mahal ko ba, at kung positibo ang sagot, sumulong ng walang pag-aalinlangan. Maging matyaga at maghintay habang ang hibla ng iyong buhay ay tahimik na nagbubukas upang ipakita sa iyo ang iyong tunay na landas. Huwag hayaang mangibabaw ang iyong emosyon kung nais mong makakuha ng isang karapat-dapat na pagkilala. Maaring may hindi ka kanais-nais na balita na darating sa'yo na sinusubukan ng isang kaaway na tanggalin ka sa iyong trabaho. Hindi kanais-nais na maglakbay at, kung kinakailangan, maging maingat. Sa lalong madaling panahon, maaari mong maramdaman ang pangangailangan na baguhin ang iyong kapaligiran sa isang bahagi dahil iisipin mong mayroon kang mga kaaway na gusto mong iwasan. Ngayon ay isang magandang panahon upang muling isaalang-alang ang ilan sa iyong mga ideya at paniniwala tungkol sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Maging maingat sa mga mungkahi na hindi ka nagtitiwala. Suriin ang pagiging maaasahan ng iyong mga kasosyo sa negosyo. Ang kasalukuyang sandali ng iyong buhay ay kaaya-aya at mabunga para sa iyo na may pagsusulit. Maging matyaga at maging mahinahon, huwag magalit sa mga bagay na wala sa iyong kontrol. Tila lahat ng nangyayari sa iyong buhay ay karaniwan, at pakiramdam mo ikaw ay matatag. Pag-isipan ang iyong mga plano para sa malapit na hinaharap.
Suriin at talakayin ang iyong mga bagong ideya. Minsan ang iyong walang kabuluhang paggastos ay maaaring medyo hindi makontrol sa ngayon. Gawin ng walang pag-aalinlangan ang mga pagbabagong isinasaalang-alang sa mga nakaraang araw. Kung mas mapapalawak mo ang lahat ng aspeto ng iyong mental, emosyonal, at pisikal na buhay, mas mabuti. Inaasahan mong tamasahin ang iyong mga pangarap na nakamit. Madalas mong nakakalimutan na ang iyong pagiging impulsive ay minsan hindi makatwiran at nakakatrauma sa iba. Ang aral ng cycle na ito para sa iyo ay maging matyaga at huwag subukang harapin ang lahat ng sabay-sabay. Maaari mong maramdaman na ikaw ay dumadaan sa hirap. Lagdaan ang mga nakahandang dokumentong pampinansyal. Ang panahong ito ay mauugnay sa masamang balita na dapat mong tanggapin ng may katahimikan. Magiging matagumpay ang paglalakbay, ngunit mag-ingat kung ikaw ay nasa likod ng manibela. Ang iyong buhay ay maaaring umunlad ng iba sa iyong mga ideya at plano para sa panahong iyon. Lumayo sa mga taong binaygo ka ng maraming beses. Lucky number, 11. Lucky color, pink. Gemini, ang panahon ng planetary energy ay nagdudulot ng isang magaan na diskarte sa iyong mga personal na relasyon, kaya kung ikaw ay dumaan sa isang medyo seryosong oras sa iyong partner, gumawa ng hakbang upang ayusin ito. Sa panahong ito, napupuno ka ng pasensya at kapayapaan. May posibilidad para sa komplikasyon ng mga relasyon sa iyong pamilya kung ikaw ay hindi maingat. Protektahan ang iyong mga interes ng hindi agresibo. Isang-isang paglalakbay ang paparating na magpapasiklab ng isang napakasakit na panahon. Hindi ito oras para manatili sa bahay at magbasa o manood ng telebisyon, italaga ang iyong sarili sa positibong pagbabago. Sa darating na panahon, maaari kang makaharap ng mga kaaway na nagtakda ng layunin na sirain ang iyong mga plano. Suriin ang eksakto kung ano ang iyong nararamdaman dahil ito ang susi sa paggawa ng tamang pagpili. Subukang huwag ipilit ang iyong mga opinyon ng agresibo. Kung sa tingin mo ay pabor ito sa iyo at ililigtas mo ang iyong lakas, baguhin ang iyong paraan ng pagtatrabaho. Haharapin mo lamang ang iyong pinakamalaking problema kung hindi ka pabigla-bigla. Ang pagkilala at kasaganaan ay ginagarantiyahan kung titingnan mong mabuti ang mga nangyayari sa paligid mo. Ang pag-aaway ng pamilya ay maaaring masira ang iyong kalooban. Ang iyong pagtitiwala at pagkamaramdamin sa impluwensya ay maaaring maging dahilan upang talikuran ang iyong mga prinsipyo at mabigo ang nakaplano. Ang ilang malalim at maingat na pag-iisip sa paksang inaalala mo ay maaaring may malaking halaga ngayon. Magagawa ito ng mga naisip mo tungkol sa paglalakbay. Asahan ang kita, huwag mong talikuran ang iyong mga prinsipyo. Sa kabila ng mga emosyon na halos hindi mo kayang panatilihin sa iyong sarili, maaari mong asahan ang mga positibong pagbabago na ginagarantiyahan ng tagumpay. Ang mga material na problema dahil sa iyong mga pagkakamali ay sisira sa iyong kalooban. Maaari kang lumikha ng mga problema dahil sa iyong hindi pagpayag na magpakita ng pagpipigil at ipahayag ang iyong damdamin sa mga naiinggit na tao. Ngayon ay oras na upang magsagawa ng mga kagyat na pag-uusap at pagpupulong sa mga kamag-anak. Isang mensahe mula sa universo, kailangan mong magbago. Malapit ka ng magpasya na gumawa ng mas malalim na pangako sa iyong sarili sa pamamagitan ng pagbuo ng mga plano para sa mas tiyak na hinaharap. Tumanggi sa isang paglalakbay na magastos at makakabawas sa iyong ipon. Isang napakalaking pagkakataon sa pananalapi ang magpapakita sa iyo sa lalong madaling panahon. Maaari kang mapilitan na pabagalin at isaalang-alang kung saan talaga pupunta ang sitwasyong kinasasangkutan mo, at kung ano ang iyong mga motibo sa pagiging kasangkot sa unang lugar. Sa gabi, subukang tamasahin ang kapayapaan ng isip sa piling ng iyong mga malapit at mahal sa buhay. Lucky number, 15. Lucky color, maroon. Cancer, ang mga bituin ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon na mapupuksa ang kawalan ng laman sa iyong puso. Ang enerhiya mula sa mga planeta ay lumilikha ng mod ng pagkakaisa para sa iyo. Maging mahinahon sa iyong sarili at maging mapagpasensya. Harapin ang mga lumang problema sa pamilya na hindi napapailalim sa isang bagong pagpapaliban. Ang iyong mga aksyon ay hindi lubos na pahahalagahan maliban kung isasaalang-alang mo ang mga ito ng maaga.
Kung aprubahan man ang iyong mga plano o hindi, hindi ka dapat nitong pigilan sa pagpapatuloy nito hanggang sa wakas. Ikaw ay ganap na nasa kamay ng iyong pagsusumikap para sa isang bagong simula sa gitna ng cycle na ito. Maging katamtaman sa iyong mga salita sa mga taong mahal mo. Sa lugar ng trabaho, ang tagumpay ay nasa iyo. Maghintay bago gumawa ng isang hindi mababawi na desisyon. Ang iyong kakayahang makalusot at lumabas sa mga sitwasyon nang may biyaya at madali ang iyong magiging tiket sa tagumpay. Maaari kang magkaroon ng pagnanais na ipahayag ang iyong tunay na nararamdaman sa lalong madaling panahon. Kung maglalakbay ka sa lalong madaling panahon, suriin muli kung buo ang lahat ng iyong mga dokumento. Ang hindi kasiyahang balita ay maaaring magbago ng iyong buhay. Kung nag-ayos ka ng isang mahalagang pagpupulong, gawin ito sa lalong madaling panahon. Ang pagtaas ng paghahangad ng material na tagumpay ay makakakuha ka ng pag-alit na saloobin at mga problema sa komunikasyon. Maging responsable, lalo na ngayon. Maging mapagpasensya sa iba na maaaring hindi makasabay ng kasing bilis ng iyong ginagawa. Huwag mag-atubiling humingi ng tawad sa iyong mga pagkakamali. Mayroong isang tunay na daloy ng enerhiya ngayon, at ang mga vibrations ay kahanga-hanga para sa paglikha ng isang mahusay na mod ng pagkakaisa sa iyo. Ang astral ay kasama mo kung patatagin mo ang iyong mga relasyon at ang iyong mga pag-unlad. Nagbabala ang horoscope na ang iyong mga plano ay maaaring umunlad ng hindi inaasahan sa panahong ito. Huwag matakot na gumawa ng tapat na pagtatasa ng isang sitwasyon. Hindi ngayon ang oras para isipin ang mga pagbabago sa iyong buhay. Kung ikaw ay inaalok ng isang paglalakbay na kailangan mong matanto sa lalong madaling panahon, huwag tanggihan ito. Iwasan ang mga pagpapakita ng pagsalakay, lucky number, 5 lucky color, light blue. Leo. Ang mga planeta ay nangangako ng mga kawili-wiling romantikong nobela at mga dramatikong kilos, isang pagnanais na ipakita ang iyong mga damdamin sa iyong minamahal. Ang sandaling ito ay hindi naaangkop para sa pakikipagtalo. Sa mga bagong pagpupulong, huwag palampasin ang iyong pagkakataong lumikha ng mga kapaki-pakinabang na pakikipagsosyo. Matagal mo nang alam na kailangan mong magbago kung makakahanap ka ng tunay na kaligayahan. Ang pagkakahanay ng mga planeta ay naghihikayat sa iyo na itakda ang iyong mga layunin at plano. Subukang hatulan ang iyong sariling mga aksyon mula sa iyong nakaraan, at kung kailangan mo humingi ng paumanhin, gawin mo ito. Magiging hindi matagumpay ang iyong mga biyahe at kailangan mong ipagpaliban ang mga ito. Ang panahong ito ay kanais-nais para sa pagsasakatuparan ng iyong mga kagustuhan. Huwag ipagsapalaran, ang hindi karaniwang diskarte sa paglutas ng mga problema sa negosyo dahil hindi ito makakatulong sa iyo sa ngayon. Alam mo kung ano ang nararamdaman mo, ngunit ayaw mong isipin ito. Maaaring kailanganin mong maging mas matiisin sa ngayon. Sa puntong ito, pinakamahalaga na ang mga mungkahi na ginawa sa iyo ay wastong masuri. Magkakamali ang iyong mga plano dahil sa isang hindi inaasahang kagyat na pakikipagtagpo sa mga maimpluwensyang tao. Maglakbay lamang kung mayroon kang sapat na pera at hindi ito makakaapekto sa iyong budget. Magkakaroon ng magandang pakiramdam ng pagkakaisa sa lalong madaling panahon at maaaring may ilang nakakagulat na pagbabago at mga bagong pag-unlad sa paligid mo. Minsan kailangan mong maging mapangahas sa iyong sarili. Patatagin kung ano ang nakamit sa ngayon at pagtugmain ang iyong mga relasyon. Ang celestial ay sumasaklaw sa inaasahang pagbabago sa iyong buhay. Ito ang perpektong oras para magayos ng outang. Ang mga pagkalugi sa pananalapi at pagkabigo ng iyong mga pagsasaayos ay posible kung wala kang sapat na kakayahang umangkop at sumasang-ayon ka sa anumang panukalang darating sa iyo. Nasa mood ka para sa ilang seryosong talakayan tungkol sa mga plano at obligasyon sa hinaharap. Suriin kung ano ang iyong nakamit. Ibahagi at sabihin sa paligid lamang ang pinakakailangan kung hindi mo kayang tumahimik. Lucky number, 11 lucky color, pink. Virgo, mayroon kang isang pambihirang planetary configuration kaya maaari mong asahan ng isang positibong pag-unlad sa isang umiiral na relasyon at kung ikaw ay nag-iisa, ang paglitaw ng bagong pag-ibig.
Hindi ka dapat manginsulto at makipagtalo sa iyong mga kamag-anak kung hindi ka nasisiyahan sa kanilang mga pagtatasa sa iyo. Sa lahat ng mga gastos, subukang maging kalmado. Ang celestial influences ay nagpapahiwatig na hindi mo maitatago ang iyong mga emosyon sa likod ng matamis at masayang harapan. Malapit nang mangyari ang mga pangmatagalang pagbabago. Nagtakda ka ng isang layunin na napagpasyahan mong makamit sa lahat ng mga gastos, ngunit mag-ingat dahil maaari kang mabigo ng hindi inaasahan. Kung nararamdaman mo na may ilang uri ng hadlang sa iyong pagpapahayag ng iyong tunay na nararamdaman, maaaring kailanganin mong imbestigahan pa ito ng kaunti gamit ang pagsusuri sa sarili. Maging matapang ka, maging tapat at igalang ang mga kinakailangan na ipinataw sa iyong trabaho. Kailangan mong maging mas proaktibo upang maiwasan ang pagkabigo. Ang pagmamadali, lalo na sa puntong ito, ay makakasakit lamang sa iyo. Ang enerhiya na nagmumula sa mga planeta ay maaaring humimok ng ilang napakalaling na damdamin na lumabas. Sa alang-alang kung ito ay pabor sa iyo na sumang-ayon sa pakikipagkilala sa mga bagong tao. Magiging matagumpay ang iyong mga paglalakbay, lalo na kung makakakita ka ng isang dating kaibigan. Huwag maging walang muwang at gaaman at subukang huwag gastusin ang iyong pera sa pagsusugal, dahil ang swerte ay wala sa iyo at hindi magpaparami ng iyong pananalapi. Ang pagbabago ay nasa himpapawid, at maaari mong sulitin ang mga pagkakataon upang baguhin ang paraan kung paano mo nakikita ang katotohanan. Ang panahon ay puno ng mga plano at bagong pag-asa. Sasalubungin ka ng mga hindi inaasahang tagumpay, kung saan makakakuha ka ng maraming karunungan. Huwag hamanin ang fate ng walang pag-iisip na pagsisikap dahil sa iyong kawalan ng pasensya, sa halip ay maglaan ng oras upang suriin ang sitwasyon ng may kalmado. Ngayon ay mas gusto mo ang pag-iisa magpakasawa sa pagsusuri sa sarili o paggawa ng mga pang-araw-araw na gawain nang hindi nakakagambala ang iba sa'yo. Ang mga bagong kakilala ay pinagmumulan ng problema. Kayong mga nagnanais na maglakbay para sa isang pulong ay kailangang maghanda na mali. Simulan ang pagsusuri sa iyong mga motibo sa paggamit ng ilang partikular na pattern ng pag-uugali upang magkaroon ng bagong pananaw. Maghanda para sa hindi kasiya siyang balita na may kaugnayan sa mga problema sa buhay ng isang mabuting kaibigan. Bagamat totoo na kailangan mong pag-isipang mabuti kung paano makamit ang iyong mga layunin at plano, ang puso mo lang ang makakapagsabi sa iyo kung ano talaga ang mga iyon. Ang mga usapin sa pera ay mataas, kaya maglaan ng oras upang matugunan ng mabuti ang mga isyong ito. Huwag sumuko sa mga walang ingat na panukala, lucky number, no lucky color, white. Libra, alagaan ang iyong katawan at ito ay magbibigay sa iyo ng higit na kasiyahan sa sarili at pagpapahalaga sa sarili, at lalabanan mo ang stress. Nasisiyahan ka sa mahigpit na pagkakahawak mo sa iyong emosyon. Ang enerhiya ng planeta ngayon ay maaaring isang mapagpasyang paraan ng iyong pag-unawa sa mga sitwasyon, kaya huwag gumawa ng anumang mga paghatol sa oras na ito, sa halip maghintay ng ilang sandali hanggang sa makagawa ka ng mas matalinong desisyon. Huwag ipagsapalaran kapag nagtagumpay ka sa mga problema, dahil maaaring lumalala ang iyong mga relasyon sa mga grupong kinabibilangan mo. Pag-isipan kung gumagawa ka ng hindi hinihinging kabutihan upang hindi matalo ng isang kaaway. Gumawa ng mga pagbabago sa iyong buhay na magiging isang pambuelo para maabot ang mga bagong tuktok. Ang celestial energy ng cycle ay nagpapakita na ang iyong mga plano ay nangangailangan ng isang bagong direksyon, ngunit hindi mo ito matutuklasan sa alinman sa mga mas karaniwang gawain kung saan karamihan sa mga tao ay masaya. Ang panginginig ng boses mula sa mga planeta ay naghihikayat sa iyo na ayusin ang isang pamamasyal sa isang lugar na maganda. Maging handa sa mga paghihirap na madaling harapin kung mananatili kang kalmado at nagpapakita ng katatagan sa iyong isipan. Ang iyong profesional na tagumpay ay nangangailangan na hindi ka bastos at masyadong ambisyoso at huwag ipilit ang iyong opinyon. Ang pagkakahanay ng mga planeta ay tiyak na magdadala ng isang buong hanay ng mga emosyon. Makakaharap ka ng mga paghihirap, ngunit manatiling kalmado at mapagparaya dahil kayang-kaya mo ito lampasan. Timbanging mabuti ang mga darating na kaganapan. Ang paglalakbay ay magbibigay sa iyo ng magandang kalooban at pagpapahinga.
Huwag matuksong pumirma ng mga dokumento sa pananalapi at bangko. Ang buhay ay isang patuloy na sunod-sunod na mga pagbabago at marahil isa sa iyong bahagi ang magbubunga. Ang iyong mga kaibigan ay sumasalungat sa mga planong isinasaalang-alang mong ipatupad, ngunit malapit na silang sumang-ayon sa iyo. Ang kaguluhan at kawalan ng kakayahan ay dalawang sitwasyon na kailangan mong subukan at iwasan sa lahat ng mga gastos, gawing malinaw na nananatili ka sa iyong matigas na linya ng pag-uugali at pinipigilan ang iyong isip. Sa lalong madaling panahon maaari kang makaranas ng napakaraming kalungkutan, at hindi gaanong kaligayahan, ngunit ito ay para sa isang maikling panahon. Subukan na huwag maiinip ngayon dahil tiyak na masasaktan ka. Ang kaunlaran ay nangangailangan sa iyo na maging mataktika at huwag magsalita ng higit sa kung ano ang pinapayagan, lalo na pagdating sa iyong mga bagong ambisyon at ideya. Kung nais mong gumawa ng mga pagbabago sa iyong buhay, makukuha mo ang lahat ng tulong na gusto mo at kailangan mo mula sa kasalukuyang pagkakahanay ng planeta. Ang mga plano para sa hinaharap ngayon ay maaaring hindi makatotohanan at labis na ambisyoso sa isa o dalawang lugar. Sa kabila ng mga tensyon sa panahong ito, ang resulta ng pagkumpleto ng mga agarang gawain ay isang hindi inaasahang mataas na gantimpala sa pananalapi na matatanggap mo sa lalong madaling panahon. Ang isang maliit na pagsusuri ay nagdudulot ng mga kamangha-manghang insight. Kung ikaw ay nasa likod ng manibela, mag-ingat at huwag lumampas sa limitasyon ng bilis. Mas mabuting unawain ang iyong maling pag-uugali ngayon at alisin ang iyong mga alalahanan, lucky number, 22 lucky color, lavender. Scorpio, darating ang panahon na napakamapangakit at kaakit-akit ang pakiramdam mo at makakaakit ka ng maraming admirer, ngunit mag-ingat dahil maaaring itakda sila sa'yo para sa mga one-night stand. Maaaring kailanganin kang magmadali sa cycle na ito walang pagmamadali, pasensya ang susi. Maaari kang makaramdam ng labis na pagkahumaling sa isang partikular na tao, ngunit walang kumpiyansa tungkol sa kung paano ka dapat tumugon sa kanila. Ang mga hindi inaasahang aksyon ay ang sanhi ng komplikasyon sa iyong mga relasyon sa mga malalapit na tao. Kung mababago mo ng bahagya ang iyong pananaw, maaari kang makakita ng ibang larawan na lumalabas at isa na mas nakalulugod sa iyo. Sa panahong ito, kailangan mong suriin ang bawat salitang maririnig mo. Maglakbay lamang kung sigurado ka matutupad mo ang iyong mga hangarin. Dapat mong panatilihing lihim ang iyong mga pangarap at plano mula sa mga estranghero. Kung ikaw ay nasa mataas na posisyon, sayangin ang ilan sa iyong mahalagang oras at bisitahin ang iyong mga empleyado na may mga problema sa kalusugan at wala sa trabaho. Nasa iyo ang lahat ng kailangan mo upang gawin itong napakatagumpay na panahon saan ka man naroroon. Kung maaari kang maging matiyaga, ang lahat ay magiging maayos. Asahan ang magagandang balita tungkol sa iyong personal na buhay. Ang mga kita ay isang mahusay na panimulang punto para sa pagpapatatag ng iyong material na posisyon. Kung nag-ayos ka ng outang sa lalong madaling panahon, maaaring hindi ito pumunta ng mahigpit ayon sa plano mo. Subukang huwag suriin ang lahat ng sinasabi ng ilan, at kung bakit maaaring sinasabi nila ito. Kung mayroon kang mga plano na kailangan mong pag-usapan, kailangan mong maging sensitibo. Sinusuportahan ka ng mga planeta sa lahat ng iyong pagsusumikap, huwag makipagtalo sa halip ay magsanay ng kapayapaan ng isip, kung hindi man ay nanganganib kang lumikha ng mga seryosong problema. Takpan ang iyong mga mithiin at huwag masaktan ang iba nanganganib kang gawing iyong mga kaaway. Kung ikaw ay nasa isang pakikipagsosyo ikaw ay magiging matagumpay dahil ito ay magiging mas madali para sa iyo na malampasan ang mga paghihirap sa iyong pera. Maging maingat at huwag magmadali. Ang mga pagbabagong iyong isinasaalang-alang ay magbibigay daan sa iyong kompletuhin ang matagal nang nasimulang mga gawain. Magagalit ka sa iyong mga mahal sa buhay dahil maaaring baliwalain nila ang iyong mga ideya at plano. Maaari kang masangkot ng husto sa proseso ng pag-iisip ng analytical na nakalimutan mo na ang iyong tunay na lakas ay nakasalalay sa iyong intuition at sensitivity. Ang mga biyahe ay pabor sa iyo ngayon. Hanapin ang pinakamaikling paraan upang mapabuti ang katayuan ng iyong material. Ang lahat ng mga paghihirap ay madaling lampasan kung hindi ka masyadong mag-aalala, lucky number,
8 and lucky color, electric blue. Sagittarius, ang sandali ay angkop na angkop para sa magkakatugmang espiritual na mga kasanayan, galugarin ang lalim ng isip ng sama-sama, magbasa ng mga libro, magbahagi ng mga impression, lahat ng ito ay magbibigay daan sa iyo na maging mas malapit sa iyong minamahal. Ngayon ay isang magandang oras upang pumunta sa gym kung saan maaari mong ilabas ang iyong mga nararamdaman at mag-ehersisyo. Matutokso kang magsimula ng maaga ng mga bagong aktibidad na maaaring hindi mabunga gaya ng inaasahan mo, kaya maging matyaga sa ngayon. Ang trabaho sa iyong sariling kakuhan ay maaaring humantong sa isang pagkabigo sa mga personal na relasyon sa mga pinakamalapit sa iyong paligid. Malapit ka ng pilitin ng bagong impormasyon na pag-isipang muli ang iyong mga aksyon at baguhin ang iyong paraan ng pamumuhay. Panahon na upang maging praktikal sa isang napakamakonsiderasyon na paraan, sa halip na gumugol ng oras sa pag-iisip ng maraming hindi makatotohanang ng mga plano. Ang mga paglalakbay ay magiging kasiya siya kung ikaw ay may tamang saloobin. Nakapikit ka sa mga pagsisikap na hindi mo paganap na nasuri, kaya muling isaalang-alang ang mga detalye. Nauuhaw ka sa bagong kaalaman at makukuha mo ito ng madali. Ang mga pagbabago sa iyong lugar ng trabaho ay kapaki-pakinabang. Huwag magpakita ng pagkabalisa. Ang iyong labis na emosyon at pagiging sensitibo sa lahat ay maaaring makapinsala sa iyo. Magtagumpay ka sa mga nasimulang pagsisikap, at kung hindi mo sasaktan ang iyong sarili, ang lahat ng nasa balangkas para sa panahon ay maisasakatuparan gaya ng iyong inaasahan. Maaring nahihirapan kang isaalang-alang kung paano magiging mas mabuti ang mga bagay kung handa kang gumawa ng ilang mga pagsasaayos at suriin ang kasalukuyang sitwasyon. Ang iyong mga plano ay maisasakatuparan kung handa ka ng magseryoso. Huwag gumawa ng anumang mga pagbabago, kahit na matapos ang masusing pangangatwiran. Mapapabuti mo ang iyong katayuan sa pananalapi ng hindi inaasahan, sa mga gawaing tatanggapin mo at tatapusin ng may pagkapino. Maging responsable, lalo na ngayon. Magpakita ng pagpipigil sa sarili at huwag magsimula sa mga bagong aktibidad, kahit na may tumutokso sa iyo. Mag-ingat sa labis na pagsali sa mga emosyon ng mga tao sa paligid mo dahil sa paraang iyon ay sinasaktan mo ang iyong sarili. Ang lakas ay tama para sa iyo na kumuha ng bagong panimula sa isang lumang problema at makakatagpo ka ng tagumpay kapag nakakita ka ng bagong solusyon. Nasa ilalim ka ng mabigat na impluwensya ng emosyon. Sa panahon ng cycle na ito, ikaw ay pangunahing interesado sa paglikha o paggawa ng isang hakbang patungo sa isang bagong bagay. Maaaring kailanganin mo ng oras upang obserbahan at pag-aralan ang isa pang bahagi ng iyong kasalukuyang sitwasyon bago ka kumilos. Mag-ingat kung kailangan mong suriin ang mga dokumento sa pananalapi. May posibilidad na may lalabas na patron para tulungan kang magawa ang iyong mga plano. Gawin ang paglalakbay na sa tingin mo ay magdadala ng tagumpay at pagkilala at nakakatulong ito sa iyong makapagpahinga. Depende sa iyong intuition na magdadala sa iyo sa mga tamang aksyon sa anumang sitwasyon. Lucky number, 9, lucky color, yellow. Capricorn, para sa mga may kapareha sa tabi nila, maraming dapat pag-usapan. Maaalala mo kung ano iyon at kung may mga pag-aaway, gagawa ka ng paraan para sa pagkakasundo. Ito ay maaaring isang medyo nakakagambalang panahon sa mga tuntunin ng iyong mga emosyon, ngunit isa na gayunpaman ay magiging maganda sa huli. Ang iyong pasensya at tiyaga ay masusubukan. Manatiling kalmado at huwag ka agad ibahagi ang iyong kagalakan sa iyong mga kapitbahay dahil sila ay naiingit sa'yo. Ang kasalukuyang enerhiya ng astral ay maaaring makagambala sa ilan sa iyong pinakamahusay na inilatag na mga plano, ngunit maaaring may napakagandang dahilan para dito. Tiyak na hindi ka makakagawa ng anumang mga pangako nang walang maraming maingat na pagsasaalang-alang at pagsusuri. Maaaring gusto mong huwag pansinin ang mga kagyat na gawain upang maglakbay. Hindi ka magkukulang ng magandang balita para sa mga kawili-wiling karanasan sa hinaharap. Huwag ipagkayat ang tulong sa mga mahal sa buhay o kaibigan. Baka gusto ninyong suriin ng mga nasa negosyo ang mga kontratang pipirmahan na nila.
huwag makipagsapalaran at manatiling kalmado. Gaano man kalaki ang hindi mo sinasang ayunan tungkol sa kung ano ang nangyayari sa iyong paligid. Pagamat maaari mong makita ang iyong sarili na ganap na nasa dagat sa agos ng damdamin, sa lalong madaling panahon gusto mong makinig at magmalasakit. Ang hindi natitinag na swerte ay magdadala sa iyo sa tagumpay. Kung medyo nalulungkot sa kamakailan, oras na para sumumang magayos ng biyahe. Ang pagpapalit ng iyong mga plano ay maaaring humantong sa iyo na i-load ang iyong sarili ng mga obligasyon na hindi mo inaasahan. Patatagin mo ang iyong katayuan sa pananalapi sa mga darating na araw. Pagmasdan kung ano ang nangyayari, gumawa ng mga tamang conclusion tungkol sa iyong personal na pag-unlad. Ang mga tensyon sa paligid mo ay maaaring tumindi kung naniniwala ka sa hindi kasiyasang balita na gawa-gawa ng iyong mga kaaway. Depende sa iyong intuition na magdadala sa iyo sa mga tamang aksyon sa anumang sitwasyon. Subukang maging mas matyaga, maaari mong asahan ang tagumpay na posibleng mapalitan ng pagkabigo kung hindi ka maingat. Maaari kang manalo sa inggit ng iba. Determinado ka, sumikat sa iyong mga kakayahan. Magpakasawa sa iyong mga responsibilidad sa umaga, sa gabi suriin ang iyong mga pagkukulong at maninahong suriin ang iyong mga bagong kakilala. Nanganganib kang mahulog sa isang mahirap na sitwasyon kung hindi mo pag-uusapan ang iyong mga pakikipagsapalaran at mga plano sa mga taong malapit sa iyo. Mayroon kang lakas at kahusayan upang pangasiwaan ang lahat. Lucky number 2. Lucky color, purple. Aquarius, ayusin ang iyong damdamin at gawin ang mahalagang desisyon kung kailangan mo ng ibang tao o hindi. Lumayo sa mga hindi kailangang alitan at salungatan. Napakalalim at totoong nararamdaman sa paligid. Ang pagmamadali sa panahong ito ay ipinagbabawal. Maaari mong malaman na may kailangang baguhin sa iyong buhay. Maglakbay kung sigurado ka pupunuin ka nito ng magagandang alaala. Ang kasalukuyang enerhiya ng astral ay maaaring hindi pabor sa paggawa ng malalaking plano sa pagtatakda ng mga layunin. Kapag papasok sa trabaho o pamimili, kumuha ng ibang ruta, o mamili sa ibang lugar, hindi mo alam kung ano ang maaaring mangyari. Ipagpaliban ang mga pagkukulong at pag-uusap sa negosyo dahil maaaring magkamali. Ang pagkakaisa sa iyong relasyon, katahimikan at pagkabukas palad ay isang kahangahangang paraan upang makamit ang ninanais na katuparan. Gawin kung ano ang iyong pinakamahusay na gawin-gawin ang mga bagay ng paisa-isa at maging mapagpasensya. Subukang huwag magalit sa mga tao sa paligid mo. Bagamat maaari kang matukso na gumawa ng isang bagay na marahas, malamang nagagawa ka ng isang makatwirang diskarte at unti-unting gumawa ng mga pagbabago. Sa lalong madaling panahon ikaw ay nasa mabuting kalooban at makamit ang iyong mga layunin. Posible na ang ilang kamakailang mga panukala ay nagkakaroon ng mga pagkalugi sa pananalapi. Mag-ingat sa likod ng manibela, at kung maiiwasan mo ito pinakamahusay na huwag maglakbay. Sa ngayon ay hindi mo magagawang husgahan kung ano ang kinatatayuan ng mga tao na nakaharap sa iyo at sa iyong maling akala, nanganganib na hayaan mo silang mapalapit sa iyong sarili. Huwag magpakita ng pagiging makasarili. Ang pagiging matyaga ay magpapalalim sa iyong pakiramdam ng panloob na kapayapaan. Huwag kalimutang magkaroon ng pananampalataya na ang iyong ginagawa ay magiging matagumpay. Makinig sa mga mungkahi ng iyong mga pinakamalapit at sumang-ayon sa kanila dahil ito ay pabor sa iyo. Maaaring kailanganin mong umasa sa iyong mga ipon mula sa nakaraang buwan. Sa lalong madaling panahon, maaaring kailanganin mong baguhin at baguhin ang iyong mga plano para sa hinaharap. Maingat na suriin ang iyong mga pag-uusap at alamin ang mga problema sa sitwasyon dahil kailangan mong ayusin ang mga ito sa isang napapanahong paraan. Ang mga kaganapan ay nangyayari ng iba sa kung ano ang iyong binalangkas, ngunit ang mga bagong pagliko ay makikinabang sa iyo. Kakailanganin kang maglakbay. Huwag hayaang mapilitan at huwag sumalungat sa iyong mga prinsipyo. Lucky color, maroon. Lucky number, 4. Pisces, sa oras ng panahong ito, malamang na makatagpo ka ng mga hindi naaangkop na tao. Ang mga astral energies ay gagawing mas madali para sa iyo na maging mas matyaga.
Ang impluwensya ng astral ay maaaring humimok sa iyo na ipahayag ang iyong nararamdaman tungkol sa isang taong mahal mo. Handa kang gawin ang anumang kinakailangan upang lumikha ng tamang uri ng mga pagbabago at makapagbigay ng resolusyon sa isang partikular na problema. Tiyak na makikinabang ka sa paggawa ng mga plano para sa hinaharap, at sa kasalukuyang planetary energy, kung mas detalyado ang mga ito, mas mabuti. Magiging matagumpay ang mga biyahe kung wala ka sa likod ng manibela. Gamitin ang mga ito upang maiwasan ang mga problema. Maglakas loob na isaalang-alang ang lahat ng posibleng opsyon na bukas sa iyo. Mag-ingat kung nais mong maiwasan ang maling paraan ng pagkilos. Huwag mag-overload ng higit sa nakaplanong trabaho at makauwi sa oras. Hinihikayat ka ng planetary alignment na ipahayag ang iyong nararamdaman, at kung pinipigilan mo ang mga partikular na emosyon, maaari mong makita na hindi mo na sila mapipigilan ng isa pang sandali. Upang malampasan ang iyong mga problema, kailangan mong maging flexible, matyaga at madaling makibagay sa iba. Ang tagumpay at magandang kapalaran ay tila malapit na. Siguro dapat mong pag-isipan ang tungkol sa pamumuhunan ng hindi bababa sa bahagi ng iyong pera para sa katatagan sa hinaharap. Huwag magplano ng mga biyahe. Matutuwa ka sa mga balita ng paparating na masasayang kaganapan. Isaalang-alang ang iyong mga tagumpay at magsimula ng bago, mga gawain lamang na dati nang naisip. Marami sa inyo ang makakaranas ng pagnanais na lumikha. Mas mabuting manahimik kung ano man ang sabihin ng iba sa iyo, kahit na wala silang karapatang insultuhan ka. Ang iyong mga ideya ay susuportahan kung tactical at hindi masyadong mapilit na ilagay ang mga ito para sa talakayan. Asahan na nasa isa sa iyong pinaka-sociable at tunay na kasiya siyang ugali. Ang iyong kakayahang makipag-ugnayan sa ibang mga tao sa isang tapat na antas ay isang mahalagang bahagi ng iyong tagumpay. Nagsusumikap ka para sa iyong mga layunin, ngunit ito ay pabor sa iyo na maging maingat. Ayusin muli ang iyong pananalapi kung nagpaplano ka sa ilang uri ng pamumuhunan. Magiging mabuti para sa iyo ang paglalakbay ngayon. Ayusin ang iyong pang-araw-araw na gawain sa ibang paraan, kailangan mo ng pagbabago. Subukang huwag mag-overanalyze sa iyong kasalukuyang status. Maging maingat kapag nangangako, lucky number, 3 lucky color, gray. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like, share and subscribe upang suportahan ang ating channel at maging updated ka sa inyong horoscope. Isang paalala na ang general horoscope ay hindi angkop sa lahat, habang makakatulong na malaman ang inyong moon sign or rising sign upang maintindihan kung paano ang manifestation ng inyong kapalaran. Salamat sa panunood, hanggang sa muli, be blessed.